Chronic Obstructive Pulmonary Disease o COPD. Sakit na yumayari sa baga natin. Ang pinakamalaking dahilan, paninigarilyo. So, Dok, gano'ng kalaking health risk ba ang paninigarilyo? Ang paninigarilyo, meron tayong um, cigarette smoking, tobacco smoking. Um, ngayon, meron na rin electronic, no? Cigarette smoking, mm -hmm. yung vaping. So, um, kasi, di ba, normally, we inhale oxygen lang talaga, no? And um, these, um, these things have chemicals, no? Yung mga nicotine, saka iba pang mga chemicals. So, hindi siya yung normal na inihinga natin. So, every time na nagsisigarilyo o ini-inhale natin siyang ganon, it poses risk, no? Because uh, it goes to to our system na hindi naman normally dapat. Okay. So, ang pinaka pinakasimpleng paliwanag ba dyan, Dok, eh, nagpapasok ka ng foreign material, parang ganun ba, sa loob ng katawan mo? Yes, na, na, hindi, hindi dapat, no? Kasi okay. harmful nga siya. Dok, nabanggit mo yung vaping. So, ang dami nagsasabi na parang, eh, iba naman to, hindi naman to sigarilyo. Ano ba, once and for all, safe ba po ba yun o hindi? Ah, hindi. Kasi um, ang vaping, ano, um, hindi rin natin alam kung ano yung contempt ng, ng nandun sa loob ng vaping, no? So, um, we would advise, no, to, to yung cessation o itigil natin kasi hindi natin alam kung ano yung side effects na meron sa katawan. At yun, um, nakikita natin, nagkakaroon ng symptoms yung iba, no, na constantly exposed to this. Ano naman, Dok, yung epekto nung paninigarilyo at bakit nagkakaroon tayo nung pinatawag nating COPD. So, una muna, Dok, ano pa muna po yung COPD? Okay, so yung COPD, it's chronic obstructive pulmonary disease. So, pag sinay mong chronic, matagal na siya, no, na ulit na exposure. No? So, number one, pwede nang sa paninigarilyo, which is a major risk factor. Another thing, pwede din siyang genetic. Kung halimbawa may alpha-trypsin um, deficiency yung pasyente, Pwede yon, it's common abroad, dito hindi masyado. Um, yun nga, bukod sa cigarette smoking, vaping, um, certain inhale uh, inhalants, no, yung mga chemicals sa uh, occupation, pwede na kukuha. Pwede rin sa second-hand smoking, pwede din yon. So, obstructive meaning, may obstruction o may bara na nangyayari doon sa sa baga kasi pulmonary no and disease it's a it's a medical condition so um with constant exposure to these risk factors, no, it can lead to um, COPD. Bago tayo pumunta dun sa eksaktong COPD, Dok, ano ba mismo yung nangyayari pag naninigarilyo ang isang tao? Ano nangyayari doon sa... Siyempre, nabanggit nyo, baga yung primary target, eh, di ba? So, ano ba yung epekto doon or ano yung mismong nangyayari habang naninigarilyo ang isang tao? Well, aside from sa lungs, no? Before, before it goes to the lungs, meron din yan, dadaan yung sa bibig, no? May mga upper, upper airways din na, na nadadamay, no? Kaya, yun nga, um, aside from the constant um, exposure and inflammation sa lungs, meron din dito, no? Sa daan na hang dito, pati sa bibig, no? Minsan sa ilong, na, na, di ba? May mga nagsasmoke din na nilalabas yung usok sa ilong. So, these parts are, are affected as well. So, pag nanigarilyo na, at eventually, yun nga, sabi nyo, yung, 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 yung natin siguro, yung ilang taong paninigarilyo, so, how will that lead now to COPD eventually? Oo, kasi ano yan, no? meron siyang constant na inflammation na nangyayari. So, normally, it shouldn't be inflamed. Nai-inflame ang mga airways. So, nagkakaroon tayo ng dalawang types of ano, no? COPD na under non Yung una is what natin chronic bronchitis. So, when you see chronic bronchitis, no? matagal na nga ito, napaulit-ulit yung patients, no? nagkakaroon yung presentation na nag-uubo, no? may plema na lumalabas, kasi nagkakaroon nga ng constant inflammation dun sa airways. Yung isa naman tinatawag natin is emphysema. Okay? So, imagine natin yung lungs natin, yung mga maliliit na segments na yun, parang balloon, na pag tayo, inhale, exhale, di ba? Inhale, exhale. So, gumagalan din yung balloon, ano? Inhale, exhale. May mga segments ng lungs na nade-destroy, no? Na, nasisira siya dahil um, dahil dahil sa ano sa COPD. So hindi masyadong nailalabas yung hangin ng ng patient. So naapektuhan yung yung sa paghinga noon and that's um what happens in emphysema. Okay. Gaano kalaking problema or gaano ka common na sakit ang COPD sa sa mga tao ngayon sa napansin niyo so far? Well, uh, oh, we can see, no, a lot of patients na nagkakaroon ng COPD. So, aside from COPD, uh, there are other illnesses as well na nakikita natin um this pandemic, no, dahil sa COVID minsan na exacerbate din yung mga COPD because of infection. So, we get cases, no, na yon, nagkakaroon sila ng mga simptomas. Okay. So, um, nabanggit niyo yung sintomas. So, ano-ano po ba yung sintomas ng sakit ng ng pag ang tao ay may COPD kahit Base dun sa iba't ibang uri ng COP, mm. di na nabanggit. So early stages, no, halos uh, wala pa silang unang nararamdaman. Pero later on, ano, nagkahar na yan ng... Nagsisimula ng ubo, nagkakaroon ng shortness of breath no, kapos sa paghinga, halimbawa umaakyat ng stairs or naglalakad lang, minsan parang feeling na bat parang kulang yung hinga. Yung iba nagkakaroon ng phlegm, phlegma, no, and then um, wheezes, yung pakiramdam na pag umuubo ka may parang sumisipol, no? Mm -hmm. And if there's any signs ng of infection no, yung iba nagkakaroon ng mga lagnat, uh, sipon, other other symptoms. As well. Okay. So Um, given dun sa mga dabanggit nyo, um, ano po ba yung mga treatment, if ever, na available once ma-diagnose natin ang isang tao na yung si me COPD o yung iba't ibang uri ng COPD na nabanggit. Yes, that's why it's very important no to consult a physician no with with um, COPD kasi hindi pwedeng self medicate Kasi um especially if hindi controlled at tuloy-tuloy no yung mga symptoms, hindi hindi maganda yon no. Kailangan ma-address ka agad. So, there are different medications that we can give. Una, um, natin, we have to control the inflammation, no? So, dahil inflamed nga siya, we can give steroids. And steroids have, um, um, pwedeng, um, pwedeng via pausok, no? Na nebulization, pwedeng, um, Pwede rin tablet or pwede rin um, intravenous route, no? So, depende sa doktor. Tapos, meron din tayong tinatawag na bronchodilators. Yung bronchodilators, kailangan natin yung gamot na yon para mag-open yung airways, no? Para hindi ma-sense -ma, -ma, -ma -sense nung patient na hirap siyang huminga. Kasi kung gumaganon, yung airways na hirap ka, kailangan i-address mo yon no? Para mag-dilate. Other, ano, of course, yung nebulization nga, I've mentioned earlier, may mga other tablets, no? Na pwede ibigay, no? To... to dilate the airways as well if may infection of course you have to know the cause no kung bakit nag nag-trigger no yung COPD kung infection you give antibiotics and there's another thing no that that we suggest to our patients which is pulmonary rehab mm -hmm. no this is very important because they will teach you um deep breathing exercises how to exercise your lung muscles no to maximize the the lung capacity no ng mga patients with COPD nabanggit niyo Dok, sa isa sa mga symptoms yung yung pag-ubo meron bang masasabi natin na parang uh, for a long for a, for a period of time. Pag ang isang tao ay eh, patuloy na umuubo. Ito ba eh parang medyo dapat patignan ko na o dapat uh, mag ano ko na mag mapaisip na ako tungkol sa nararamdaman ko. May ganun po bang ano? Yes, 'di ba sabi nga nila no if symptoms persist no <laughs> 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 consult your doctor. But yun nga no um, just want to um uh, ano no Uh, be specific with this, no? Ang cough, hindi laging COPD, no? So, there are different causes of cough, no? That you have to know kung ano talaga yung cause. Pwedeng hika ito, asthma. Pwedeng kung matagal na siya, pwedeng reflux, no? Um, pwede rin halimbawa tuberculosis kung chronic na yung ubo. Meron din ubo na nanggagaling sa, sa upper airways or allergies. Pwede din yun, ano? Or ubo na galing halimbawa kung may heart condition, pwede ding ubo yung manifestation, no? So, iba-iba yung possible causes of cough. Dok, balik tayo dun sa paninigarilyo. Hindi naman sa, hindi diin natin sa Pero marami kasi, di ba? Kunyari, sasabihin natin, di ba? Ang, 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 nabanggit nyo, ang tunay na para iwasan, eh, itigil yung paninigarilyo. Kaso, siyempre, meron tayong matatalinong ibang mga naninigarilyo na sasabihin na, eh, pag tinigil ko, lalo ako magkakasakit, Dok, eh. So, ano po ba yung katotohanan dyan sa paniniwalang yan? Yan, yeah, no, oo, no, no, Um, <laughs> Of course, we really advocate no smoking cessation. So that's the only way, no cold turkey talaga as in tigil, no. kasi we have to be responsible for our bodies, no. Mas maganda na yung itigil mo kaysa later on you'll get the complications ng paninigarilyo. Mas mahirap siya, di ba? Kasi kailangan mong mag-take ng mga gamot, mararamdaman mo yung simptomas, it can affect then your quality of life. So, tsaka medyo mahal ngayon, di ba? Ang pagbili ng, ng cigarette, uh, medyo mahal, may kamahalan din siya. And aside from that, we advocate also vaccination, no? Um, important, especially yung mga patients na naninigarilyo, na they get their, ano, their routine vaccines, no? Yung mga in, uh, flu vaccine, pneumonia vaccine, tsaka of course, the COVID vaccine also. Okay. So, Doc, siguro yung panghuli na lang natin na paalala siguro sa mga pasyente natin na uh, ano ba yung kailangang lifestyle change Uh, I'm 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 sure na banggit niyo na ilang beses yung, yung cessation. pero siguro yung yung emphasis na lang siguro doc ng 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 pagbabago ng lifestyle para siguro maiwasan yung komplikasyon ng COPD o kung anong uh, pulmonary disease. Yes, um aside from medical ano important din natin lifestyle modification. So number one, it's very important for self-care, no? um take care of yourselves, no? Uh, you're doing it for yourself and for your loved ones as well. Number two, no, of course, the smoking cessation. Kung pwede rin umiwas no, sa mga na nagsisigarilyo, do so. Kung halimbawa, hindi mo naman may iwasan, no, especially sa labas, kung exposed ka sa pollution parate, always wear a mask. No? Kasi a mask is protective as well. No? Another thing, no, um, be, ano, um, be aware no, sa kung may nararamdaman kang simptomas. Kasi it's very important na ma-recognize mo rin ito at makapagpatingin ka right away. Next, ang um, proper nutrition, yung pag, tamang pagkain, no? Kasi kung ano yung kinakain mo, yun din yung magre-reflect sa'yo. And if you can do mga exercises, no? Deep breathing exercises, nga yung sinasabi natin. These are simple things, no, that we can do every day, no, to take care of ourselves.